Maradyaw na buntag diri sa RPN DXKS. Maradyaw karado sa tanan manaminaw kuman sa atong programang Kalinaw Mindanao. By the way, today is October 8, no? Bagag kapaspas sa panahon baga na hapit naman sa dajon magpasko. Ako pala nagfiesta magpasko naman sab. So, good morning to all our viewers sa ato Facebook Live dito sa RPN DXKS Surigao Facebook page. Og syempre tag-share sa dito sa Community of Media Practice na in Mindanao na programa na natatawag nato na CHAMP or Community of Media Practice in Mindanao gani. Kundi ang kaibanan dira na Surigao Youth Convergence, ang Comunet sa Cotabato City ug ang CSOFP dito sa Iligan City. Kumusta man, Joff? Hello, maradyo na adlaw sa Tibok Surigao ug Tibok Mindanao. Mga tagapagpaminaw na mga kabatanunan, maradyo na buntag sa inyong tanan ug unta malingaw mog pagpaminaw diri sa Kalinaw sa Mindanao. To answer your question, sir, yes, I'm okay. Stress gyapon na nakalagpas na pod sa Bagado na question na kuan answer ba stress gyapon, everyday stress lang. No, nakalagpas gyapon another week. RPN Radio. And then, Amura to, sir. o man na busy man ka, o man matapang Mga kuan ako, sir, mga Chika-chika. org and sa school. Alright. By the way, no, we're also being listened to RPN DXKS dito sa ato ang mga radyo, no, dito mambati kita sa kahanginan na ng Surigao del Norte and even moabot ini dito sa mga areas na Leyte, na Dinagat, sa na Surigao del Sur. So maradyo na buntag sa idyo diha hurot, and I hope that you're having fun this weekend and you're enjoying your weekend today because we all deserve to experience the beautiful Sunday. And of course, tomorrow is another kabakbakan ng Monday. Alright. Monday na po. Correct. By the way, for those who would like to send their messages no sa ato cellphone number, it's 0910-9648646. Ako balikon, it's 0910-9648646. Pwede ka mo dito mo text at wala pagtawag ka kay di kita makadawat ng tawag, but soon basin pag-abot ng pila ka mga weeks we could be able to have the calls, no, di ba Carl? Yeah, sir. Alright, so kuman na buntag go, grabe kaganan atong buntag kuman because I'm back. Last week kaya ini na sila mang Carl sana ni Sir Joshua where they talked about different. Ano sa ito last week? Bagan nag-discuss ka mo with regards sa ini na kaganan na mga butang sa kalibutan, no? Especially ang mga activities na tag-organize na Surigao Youth Convergence, especially ang mga programa na daon sa ato. Yeah, also sa SIPDC. Yes, and ato debate program which will soon be launched, or we'll soon be having our debate program on the 7th year this coming October 28 to 29, no? And by the way, with regards to that, we will also be having an orientation program para sa mga bago na mga debaters, especially to mga bago karadyaw because importante kadto na ato tagaan sila na magana sab na learning engagement, no. Amo dyan na on October 14 we partnered with Caraga Regional Science High School and CRSHS Debate Varsity para sa paghatag ng ini na debate SIPDC 101 din an ato mga debaters from all around Surigao del Norte, Surigao del Sur will take advantage of that engagement para mas maka-learn sila, mas makabayo sila kung unuhon nila pag debate didon sa ila areas and responsibilities. No, by the way, kuman na buntag ba tuod Carl tuod ato dawato, no, ang pinakagwapa na guest nato na bagan of all, amo was pinakagwapa na nag-guest sa ato dire, later on ato ra siya i-introduce, but let's talk more about inin ato program na inin Kalinaw Mindanao. By the way, inin Carl for nagsugod man ko ng September, right? September, I guess September. Yeah, how was the experience of becoming a reporter in our program? My experience here sa RPN DXKS I was very grateful sa pag-join ani kay mas na-help akong mas nabusa akong confidence sa pag-report and mas na-enhance akong skills sa
for being a broadcaster, actually guys, I'm a radio broadcaster from Surigao High. So shoutout sa akong team diha, sa Ang Sinagtala, shoutout sa inyo. Hello sa mga taga Regent Hilltop sa una. Regent Hilltop, I guess sa English John, sir. Yeah. And I think mas na-develop ang akong pag radio, and I was aiming to be national sa school press conference. Yes, let's hope for that, no? Siyempre, we're very proud of you because we're also Surhanians. Nato kaibanan sa kuman, malipayon sabi for sure because we're all Surhanians here in the room, di ba? Yeah. So we're hoping forward na when you get into that the next bagan ang sunod man siguro school na conference, DSPC will no I think January laong January or February DSPC and regional mabot sa mga April laong dugay-dugay pa. Oo, then mga national na sa dason pagka June, di ba? So hopefully na we look forward to your future engagements. This is definitely just the beginning, and we hope that because basically ini nato programa na community of media practice in Mindanao, it's actually like amoro sa nanzon training ground, no, for journalists, because we're developing our journalists to write tatawag ito na CSJ or tatawag ito na CSJ or conflict sensitive journalism. In conflict sensitive journalism sa ini sa mga strategies in journalism where we try to build up we try to prevent conflict that may arise across borders, across the stories that we write. At the same time, we also provide solutions so that there is tawag na to na transformational reporting. Now, when we report, there is transformation. When you say transformation, oy nahitabo na result. So, amo na to gusto na mahitabo, of course, as well as in Surigao. So, this is a combination of mga seasoned na mga journalists, no? Kaiba na to sa Iligan na mga seasoned journalists dyan sila. So they're journalists by profession. So they're mass media, kanang mass media sila. So most likely dyan sila sa radio, dyan sila sa print. And dyan sa tumakaibanan dito sa Cotabato, sa BARM, kundiin sila sa mga kabatanunan, just like us, no? Na diin they're not working as journalists, but they're very enthusiastic, just like us, no, dito sa Surigao. And we would love to really learn from the experience of amongst the people around, no, because correct. That's basically the beauty, no, learning together, the learning that we get from them and the learning that they get from us is transformational. So Jara, niabot na nato kaibanan, nagikan pa sa USA. Oo, baga naniidra ako, baga niidra. Okay, so good morning sa ato mga tigpamino diha, especially sa mga taga Kagniyog. Dari niabot na ang taga Kagniyog. Salamat karado sa pag-abot. And of course, I'd also like to greet, of course, my barangay, ang Barangay Luna, na naminisab kuman sa ato programang tingog kapatan una na sab. Kalinaw Mindanao. Oo. Siyempre, we're gonna be ending soon, no? Hapit na mga to program. Will be in October. But hopefully, basin mo beka naman, Sir Jun, if you're listening, baka pwede ma-extend. Baka na, di ba? Chismis. Okay, basin ba beka naman. Sir Jun, chikara. Okay, so, kuman na kay suunan, I'm so glad and I'm so happy to invite, no, kuman na buntag, and ato, as I said, isa ini sa mga pinakagwapa, no, taglaong ko pa sa idyo, because, gwapa gadyon subsidya, no, in all fairness, inato kaibana na sa maradyo na buhat, no. I'm very proud to introduce with you, ladies and gentlemen, let's all welcome Princess Vihar, our binibining Surigay and top 10 sa Queen International Philippines. Good morning, Princess! Good morning, Surigao, maradyo na buntag sa ato tanan Surigao, no? Alright, kagano sa tiyo ni Princess, amora man ng Diyosa. Disney Princess. Yes, well, thank you for having me here on a very short notice. But anything about championing the rights of LGBT, I'd be glad to be there. And I love you for always saying yes to us. Of course. And we're looking forward to really push for what we are aspiring to, right? Exactly. Yes. All right. So, by the way, this morning, ladies and gentlemen, Princess will talk about a very timely and relevant discussion, no?
on SOGI SC and the future of LGBT in Surigao del Norte, and how can rainbow, the rainbow itself, the combination of different gender prisms here in the province can be a source of peace in the province of Surigao and in the whole Mindanao. So that's the bulk of our discussion today. So we're gonna squeeze in and talk about that in about 50 to 20 minutes. Laban, Ses? Yes, go. Alright. So by the way, ipaila-ila na yung mukha galingon, Ses, sa tanan, because probably Jay Ibanit on na bagan kaganam sa tingog bagan sim inisig siya. So can you please introduce yourself, Ses, para mas linuwanagan ang atong mga kaigsunang Surigao. Yes, good morning once again. Marajana Buntag Surigao-nan. I am Princess Vihari, your reigning Binibining Surigay 2022, and also the representative of Surigao del Norte and Miss International Queen Philippines. Alright. So ano pa may mga activities so far this time, Ses? Well, the Rainbow Connection is actually doing the second edition of Binibining Surigay. So, amo dyan ako nagka-busyan na kaman preparation for my turnover, and basically also what can I help for the next for my successor sa mga ato LGBT diri sa Surigao del Norte. Anything that I can be of help. That's right. That's why murag itatawag lang sa mga LGBT icon nga si Princess diri sa Surigao del Norte. No, baga makita na ako na whenever we are together tapos magpano-panaw kami, baga maulahi man si Princess kay ato man sa likod baga nagpicture-picture pa man ang mga people of the Philippines. Oh? By the way, Sis, I'd like to ask the question. In very common and very timely na topic, no? Especially that we're also heading to December, no? The World AIDS Day. So, what is SOGI SC? What is this all about? So, SOGI SC is actually a bill that does not only protect the LGBT, but it talks about the security and protection for all of us, for all gender. Kay ma-straight man ka, malayaki, mababaji, it's still a gender. So, dili rin siya nag-focus sa mga LGBT. By the way, SOGI bill means sexual orientation, gender identity, and expression. So, amo dyan na nga mo gina-fight until now kay this is something that we deserve. Yes. So, grabe ganun since I think it was in pila na ka decades, no? Yes. More or less mga 3 decades, no? Almost 3 decades na tatawag nato na SOGI or the sexual orientation, gender identity and expression, no? So dugay na ni kada tag-fight na ato it has mga been a long due process. kanonunuan, no? And until now it's still there. It's still we're still not able to achieve what we're supposed to achieve. So sakto na lang ni Princess no in SOGI, it's not just you being gay or being lesbian. SOGI means your expression towards how you perceive yourself. No, for example, so it's very fluid, di ba? So later on, kasi kuman, babajik, tatawad, layakin, ni mo expression sa yourself, but that's definitely all right. Because gender fluidity is normal in our society. So basically, inin na SOGI SC, tatawag na to na SOGI, uno may mga dapat timan-anan atong mga kaigsuunang Surigaonon about this? Well, it all boils down sa discrimination, right? No? Nang anong ato man gina-fight because we want to protect each one of us. So, man ang gina-fight na mo for a very long time na protection for all of us na kami manggod kay we always face different form of discrimination pag mugawas kami na mga bayay. So, amo dyan na mo point na gusto i-relay sa atong mga kaigsuunan na we are also part of the society, and so we deserve the same amount of treatment and same amount of respect, equal rights, equal opportunity. Let us know, Ses, what are these discrimination? At of course, ikaw manggazoy mas nakahalubilo sa ato mga kay jaw manggazoy ko sa pedestal, jaw manggazoy ko sa taas-taas na area, oh. Tapos of course, munaog sa ka kay para makita din mo kung ano experience na to mga fellow LGBT. Uno may mga mulo nila. Well, I mean, personally, na-experience ko mga dyan. Tagon ko sa dayon ng bayot, mga catcalling, sit-siton ka, tapos sagaron ko ng mga indecent proposal. That's discrimination. And also, I have friends, mga sisters na to na mga manghod pa na maka-experience sila like form of discrimination sa school. Like they are not allowed to wear the uniform na that associates to their gender. Na pambabaji. Or they're forced to cut their hair. Yes, isa sa dyan. It's a very, very timely na issue na until now, hamok mo siya sa ako na
Ate, We need your help. Yes, we need your help. What can we do? But for now, well, good thing that Roxy and I are doing something. It's a proposal. We are localizing this bill. This is how to province. We're gonna make an ordinance. Hopefully, Yes. the community will help us. Yes, we need your backups. Alright, so grabe no, especially aside from that no, I'd like to add on that. Diyan sa mga discrimination sa workplace, Yes. 'di ba? Yes, Diyan mga companies or mga organizations that does not allow the employment of LGBT. I think that's very relevant, prevalent right now as well. Because they're also trying to protect their image and their reputation of the Correct. company, and that's discrimination. It is. Kay gender or our sexuality does not, has kanang mura ganing wala siya appeal sa una mo may ka-contribute dyan na company. It has nothing to do with our gender identity. It has nothing to do with our capabilities to do anything, to do like only mahimo ng budget like yaki makain mo naman sad kani. So in short, gender discrimination boils down to everywhere, no? It happens everywhere. Meaning to say, diyan sa eskwelahan, diyan sa bayay, even sa bayay, di ba? In the house, diyan may domestic violence na nahitabo sa ato mga members ng LGBT sa community na discriminate even in their own homes. And I think that's the first. Sometimes I've heard no na there were reports na dako sab karadyaw na bunch ng percentage nandiyon na discriminate ang mga membro ng LGBT in their own households. Yes. And At that is sad. And at the same time, there's also discrimination in the workplace, and of course, even in government. No, so these kinds of discrimination exist continuously right now. But are there developments na nahitabo, nakita nimo na developments with regards to? So far, yes. Muto mga sida ko na eventually maabot rin ang time na people are very open na, the world is revolving. So, mas ang pananaw ng mga tao, mabago na sa gitna. Kay, before, di ba, may discrimination sa workplace. Pero it started last 2019 na Cebu Pacific started allowing transgender to be one of their flight attendants. Wow. I have friends who are flight attendants of their company. So, that kind of, movement and that kind of parang transition sa society na people are starting to accept na. That's nice. That's good. And that's good. So what we can do na rakan is to always present the image na among gusto i-portray sa tao na there's nothing wrong with being who we are. That's More right. na ginamit i-maintain na lang sa among community. And even in government, no, there are also a lot of developments to that. Yes, Especially yes. that there are a lot of LGBT members who are now running in politics. Diba? So we can see that with Geraldine Roman, Yes. who's the first ever tatawag na to na openly na kaya magazine mga natago-tago dito sa kuha, no? Natawag itong mga discreet or mga ano pa itawag dyan, a term for that sa Soji, no? Diyan tatawag nato na mga Diyan nila tag-express nila self, no? So jaon sila, but of course ang pinakauna na openly gay na jaon or the transgender na jaon doon sa Congress si Geraldine Roman, no? Representing nakalimot ako sa ila koan representation, but later on we will discuss on that. Okay, so diyan no na mga developments, no? There are also leaders now in the executive branch who are openly gay, di ba? So diyan na mga developments, I think that's very nice, no? And I can't wait to see na maabot kita sa time na very accepting na gid ang society. Na wala na question, di na siya ma-question na, ay, ikaw. Sure, it's been siya. Oo, diba? Diba? Kaya for now, diyan pa yung mga kuan na may mga ma-question paghihapon na, ay, kuman siya man, diba? So, mabutan time na di na siya ma-question. Kaya we are part na. We are part of that. Yes. It should be that na yan nagazoy misogyny na mahitabo sa society. Because it's 2023, ladies and gentlemen. Yes. And diba? we're headed to 2024. And I've read this article na no country will ever progress if half of its population is being left behind. Ay, that's really nice. Let's talk about that, Seth. Doon natawag na to na no country or no places or no government or we can put it that way, no? No country can ever progress
if we've left behind these half of that population, the population, mga minorities, and that we include that with the LGBT communities, the women itself, no? So, what can you say about this? Is this something that that reflects the society right now? Yes, I can say that. There are still part or members of the society that are not being heard of. Although we have something to say, we have a voice, pero di kami matagaan ng chance. We are being deprived of the opportunity to take up space in the society to express ourselves, to express our opinions. Marga dili siya mag-matter because people will think na baka dili kon valid kay because ila dadyang gi-point out or ila dadyang gi-base ang gender namo. Na bagay di nato pamatian ka na bayot si Zay na we can also be a voice of, we can also stand as representation of one community. Yeah. So why not hear our side, our story? That's nice, no, to think about it, because sakto to lang na sa article na kung diyan pagad yung mga left behind, meaning diyan pa'y kuyang na dapat atutagaan ng importansya. So we can never ever say that we're progressing if there are those people who are suffering at the sidewalks, diba? Or diyan pa'y mga areas na, for example, kailangan pa natutagaan ng pansin, especially on rights na nato mga LGBT. Doon mula sila na, diyan na magod your rights because it's the same as with the rights with men and women, but it's different because they have different kinds of experiences, they have different kinds of narratives that we have to also acknowledge and consider, diba? So, with regards to peace and development, how can you think, what can you say about this, Ces? Is there peace and development if there are a lot of people like the LGBT community who are still being discriminated, who's being maltreated? No, I think so. I mean, we always aim for a progressive country ba yan? So, we have to build a better Filipinos. And with that, for us to be able to build Filipinos well, dapat each member or all of us must be part of nation building, peace building. So dapat i-disregard nato ang uno si dyan na pagkatao para ma-achieve nato dyan. Okay, I also read an article just earlier. Yeah. It's from the United States Institute of Peace. Ay, that's nice. Yes, that society is composed ng mga different kinds of people. Mga tao. Yes, diversity. Yes, it's by diversity. Pero gender and sexual minorities inclusion is I mean, we matter. Yes. In peace building. We are also part of this society. We're also part of human race. So for us to be able to achieve that kind of mga peace, world peace, dapat kita tanan nagkayusa. Correct. We should work hand in hand. It's a collaborative effort, Manggod. It's like there are different contributions of different people towards peace and development. Yes, and a society cannot considered peaceful if naiga pa yung mga parts ng society or minorities na naka-experience ka pa ng ongoing form of violence and discrimination. Right. Diba? Correct. Tinuod dyan si Jano, especially that, mula ko kita no, even sa classroom, I can see that because I'm a teacher. John, let's say for example, you have 45 children in the classroom. These 45 children probably have different kinds of contribution to making your school or your classroom a more lively and a more conducive classroom for learning. So, you have to acknowledge each one of them. So, dili pwede na Joy isa mabilin. Not necessarily ibilin nimo because kailangan nimo ibilin, but you have to make sure na imo tatagaan ng pansin and every one of them. Yes, tagaan kayo dapat ng recognition and acknowledgement. Because each of one of them could be able to really raise something, be able to say something, do something in their own different ways. Lang gani si Kuan, dun jay theorist na naglaong na jay ato different knowledge or mga ano pa dyan tawag? Joshua din no kay para makakabret ka ba sa hain ka to sa kuman. Oo. At ton mga intelligences. So, naglaong to si Howard. Oo, si Howard. Laong si na in order for us to attain extreme knowledge, dapat ato tan-awon kung unga ila pinaka the best na ma-contribute. Yes. And I think the different gender
different individuals can also be able to conduct or provide different kinds of John tatawag nito na intelligences. Diyan may maradyaw sa visual, maradyaw sa kinesthetic, diyan maradyaw sa drawing sa artistic. So different kinds of We individuals. all have our own distinction, That's true. our own uniqueness. And that distinction is a strong manifestation that we can do a lot of things. Yes. Because you probably can do this, you probably can do this, I probably can do this, and when we work together, there is a great collaboration. Exactly. And when there is great collaboration, you're right to say that there is great peace and development achievement. Diba? So what can you say about that, Carl? Yeah, sir. I can say na if naikon unity, even if we share the same ideas, basta similar tag goal, we can have the unity, and if na unity, kita tanan if mo-progress ta and himo na to ang gusto natong himuon. More to sir. That's right. No, so dako galud ka radyo ang tabang nan unity to Yeah. to whatever, no. It's like unity amidst diversity, no. We are diversified. We're different individuals, different Ideas, backgrounds, backgrounds. different principles. But when we get together, we should be able to correct ka to Carl. Now we should be able to just be able to Share. target one goal, and that is development. Yes. And in the context of our program today, it's about kalinaw sa Mindanao, no? We should not be able to forget that we all have this kind of power, no, to change the world, even if how awful your experience could be, no, bisan dag-uno ka didon sa kalibutan, you have a part in this development. So kung say for example ikaw kuman na tendera, ikaw kuman teacher, ikaw kuman engineer, ikaw kuman kay nabantay ng bata, or ikaw kuman na tikihaw na mga manok, or diyan ko sa kilid ng kalsada ng nangadyo ng kwarta, you all of these people have different kinds of contribution in terms of peace and development. And we all matters. That's right. No, that's really nice. No, that you brought it up, Says, no, that every one of us matter. Who you are, whatever you are, you matter. Yes. Says, can you tell us more about the project that you're working right now with Rainbow Connection? Yes, amo dyan na project ko man with the Rainbow Connection ang para ma-approve na to diri ang localized version ng SOGI essay bill kay if dili pa nato siya siguro ma-achieve no sa entire Philippines adyan SOGI bill, why not we start from our own communities? Yes. Why not we start from our own provinces? And so if mahibalik ng lain ng mga neighboring provinces, I think it will create a domino effect. Yeah. And so if all siguro cities and provinces dato nasod, siguro dili na dyan maglisod ang ato mga Senate Congress ma-approve ang SOGI bill, di ba? Kaya nagkaiusan na gito kita. So it's like a grassroots work. Yes, oo. no? Now we start from the grassroots so that we will be able to reach the top. Yes, we work our way up, and we should just work together towards one common goal, and that is Alright. to achieve peace. That's nice, no? I hope na anato mga tigpaminaw kumano, ma-realize nila that if jay yung mga kilaya ng mga LGBT, jay yung mga SOGI na kilaya doon ng masculine. Kaya actually, the difference between SOGI and genders and sex is different, manggazod sila, di ba? Sex, that's basically the assigned doon biological At birth. birth, no? Ano imo taghatag sa Ginoo sa imo. Yes. That's basically male and female. Joy imo vagina sa babaji, sa joy mo penis sa layaki. So that's basically what is assigned to you. That's the kind of assignment nimo sa when you were young. But when you talk about gender, this is SOGI. This is how you perceive, no? An imo kaugalingon. How do you want to express yourself? How do you want to be called? How do you want to be addressed? That's SOGI. Yes. Okay, that's gender is the masculinity and the femininity of the person. You could be masculine even if you're a woman, 'di ba? You can be feminine even if you're a man.
No, so that's basically possible. That's okay. That's all right. So that's something And- that you have to understand. And if I may add, Rax, no, until now, there are still people na when they hear of Soji Bill, ang ilagay pagtuis para gid sa mga LGBT. No, kay ako ingon lang ganihan na malayaki ka or mababaji, it's still a gender identity. It's your way of expressing yourself, Yeah. God, in the way you act, in the way you dress, diba? So it's still Soji Bill. So dili ra siya nag-cater sa LGBT. Correct. Maradyo ganun yun. When I was still in Manila, I was able to talk with people from the LGBT community because I'm part of the LGBT Chamber of Commerce. So these are the high-end na mga tao sa Manila, no, na mga miyembro ng LGBT. When they told me, no, because taga Bukid man lagi kita, taga Surigao, taga probinsya. So they told me that because I was there like assistant sa ila project. So I was told na whenever I meet with people, I shouldn't call them with their appearance. Say, for example, feeling mo na bagan ano dito yung layaki, imo dun is sir. Tapos ija ba gusto, gusto niya na tawagon siya kay ma'am. Yes. So the best thing that you have to first ask is, how do you want me to call you? What are your pronouns? What are your pronouns? Kaya para di kita maka-offend. Yes. I experienced it myself side no before na bisan I dress up like as a woman na. Then, Tapos may sermon lang sa diba? And it's very Diba? But then, number one, it's very disheartening sa person. Tapos, number two, disrespectful sa tao. Yes. Diba? So, nagpa-boobs na ganit si Jack, gusto sa tawagon na babaji. So, jay ka bigay mga tao ba dyan, ng mga narrow-minded gyapon. Bisan makita na nimo na nakababaji, pero tungod lagi kay Isurog yapong gazug Oo, ko. tungod kay sa ilagi panukuhan. Kay, hindi mo assignment sa birth, kay layaki gazug ka. Diba? So, we have to open these kinds of conversations. Kaya para mas ma-open sa community on this, diba? This is something that we should always talk about because joy kasi yung anak sa mga tao pa. So, we have to acknowledge them, diba? Na hinay-hinay, let's talk about it. Let's have a deliberative democracy in this discussion. So, let's talk about what you feel and what I feel. So, let's meet together and let's discuss. So, and in order for us, and in the end, I think ma-achieve na to, ang tatawag na to na peace and development. Because when there is no conflict within sexes and genders, definitely peace will be achieved as well. Exactly. All right. So We could all have a harmonious relationship towards one another. correct. That's really nice, no? That's a very nice message to hear from you, Ses. By the way, Ses, we're getting into the last part of our discussion. What are your message to our fellow Surigaonons? What I can say here gazud sa ako mga fellow Surigaonon is to padadyo na kita sa nato mga kalihukan. Pero di nato kalimtan ang respeto sa ato kay suunan, mauno man siya, masino man siya. Kay kung di kamo kapoy sige discriminate sa mo, di sa kami kapoy mo fight for our rights. Di kasi kami kapoy. Laka powerful agad na message, Ses. Pinana ko doon na message show na if you don't get tired of discriminating us, don't worry. We also don't get tired of fighting for what we deserve. Diba? Kay diba, it's been a long due issue na ang Soji Bill we again ma-approve pero we're still fighting for it. Buhi pagyapon Diba? ng Yes. discussion. And I think that's on that note, thank you so much, Ses, no, for your for gracing a very, very important discussion this morning, no? Yes. And we hope to have you soon again para to discuss on the development of the ordinance that you guys are working together. Yes. Especially for the development of an ordinance that will cater, no, the needs of not just LGBT but the rest of the Filipino, the rest of Surigaonons in the province of Surigao del Norte. Thank you so and much. good thing, no, if I may add sa ato Yeah, last part na good thing kay may ato sad support from our government this time. And that's very good. That's very good way to do this thing na ma-approve nato ang ato propose na Soji bill sa ato province. Liso sa kadto kun way support. Yes. Diba? So we thank that kind of support from our LGUs, no, especially sa the province and the city and the municipalities, no. And we're thankful for that, no, sa ato mga lideres na jaong kuman. Exactly. Kay di sad gihapon nato ini mahimo na project kun way ila support. Kinahanglan magid nato ng support nila. Yes. Ses, greetings sa ato mga kaigsuunan diha.
Alas 11:30 naman. So, mara dyan na pagpaniod sa ato tanan. No, may job ng kaon. Tagay paday hibangan kami dili. So, yung mga shoutout ni mo di doon? Wala shoutout sa Rainbow Connection, with my Rainbow Connection family, sa my friends, family. Salamat sa pag-tune in sa ato sa RPN DXKS Kuman na buntag. And thank you for having me. It's an honor and a pleasure to be here. Thank you so much as well. It's an honor as well to receive your yes last night. Very short notice. Thank you so much. And that is really appreciated. Yes, you're welcome and thank you. Alright, so thank you so much no sa ato pinakagwapa na guest ko man na buntag no. So, syempre, gwapa man sila, gwapo sa syempre pinakagwapa gado gid sa kilid ni Carl Kuman. Okay, so I'd like also to greet no ang ato mga tigpaminaw kuman. Diao naminaw si Sir Mel Velez na taga Bukidnon, watching over here in Bukidnon City. Thank you so much, Sir Mel, for watching. And of course, naminsap kuman ang ako mga teachers from Zaragoza National High School. And ako sa mga fellow teachers na dyan to kuman sa Mat-I National High School, and of course, ako sa mga fellow teachers sa una na taga San Jose National High School. Thank you so much for always tuning in sa ato programang Kalinaw Mindanao. So, tatawag bubalik kita sa pipila ka mga pahinumdom ininumaabot na eleksyon. So, para sa pagbalik na to, we will have our report. So, we will get back to you, ladies and gentlemen. Mubutar ako because para akong masuportahan kung sino sa kupananaw ang angay butang sa posisyon para mulambo ang atong lungsod o ang atong nasod. Tungod kay kini isa ka responsibilidad isip paglantaw nato sa ato kaugmaon. Dili lamang isip batanon kundi isip isa ka lumulupyo sa isa ka syudad. Gusto na ako makakita ng maradyaw na kabaguhan sa mga komunidad sa tibuok Pilipinas. Na-realize na ako na kailangan ako umubutan. Kaya dili rin para sa ako kaugalingon, para sa ako pamilya, para sa ako mga manghod, o para sa ibang Surigao na gusto ko din makikita ng kababuhan. mubutar ako because kunan ako pagboto kay maka-apekto sa future. Maka-apekto dili ra sa ako kaugalingon kinabuhi, pero sa kinabuhi nan ako entero pamilya, kinabuhi nan lain na tawo. Reflects my ideals and visions for myself, for my family, for my community, and for the country. Gusto pod na ako mahimo na tulay para sa kabaguhan pasingod sa adjuhan sa atong syudad ug sa tibuok nasod ng Pilipinas. It is our responsibility. So, vote wisely. Mubutar ako because kabalo ako ng ako pagbutar, dako na inatabang kung kinsa ang mudaog karon eleksyon. And kung kinsa man ang mudaog karon eleksyon, it could decide the future of our country in the next following 6 years. We want to empower those leaders nga angayan mo dala sa next years samot na sa atong na-experience kuman nga new normal. Mubutar ako because it's our right as a democratic country. As a youth, di ba nabutay mo ato tingog ato para mukuan pitaw po sa mga sa karapatan sa isa ka kuan pod sa isa ka youth. Because I know that with one vote at a time, we can give the Filipino people better services, better living conditions, and most importantly, a better Philippines. I have the power actually to make the Philippines great again, and I want to practice or exercise that power. Uksa kita tanan Surigaonons, let us vote wisely. mubutar ako because kailangan dili para sa kagalingon pero para sa kaugmaon ng tanan. I believe ang mga election kung haman ato mautro ang mga mistakes na pagpanghimo atong past administration. We have the freedom to choose kung ano ang leader o kung sino ang leader na ating pipiliin upang mabuto sa ating bansa. Sa kini nga paagi, ako makatabang para mahanap ang sakto nga leader na mutabang sa ato na dayhon kita sa ato kalambuan sa ato karadyawan. My vote counts and it can change our country, the Philippines.
live diri sa RPN DXKS Surigao. Kini si Raxy Adolfo ang inyong anchor diri sa programang Kalinaw Mindanao. Kumambuntaga makaigsuunan natay mga pipila ka mga headlines para sa mga news report. Oplan kontra bigay gitutukan sa COMELEC. Senate President Mig Subiri pinasidunggan na dinapit sa New Hall of Justice sa Bukidnon. Kulto sa Socorro gikondinar sa pagkagamahanan sa Surigao. Bago na opisina ng Liga ng mga Barangay ug City DILG tag-abrihan. Pagpamusil patay sa tuyo ka tao sa Barangay Inudaran, doon na case build-up sumala sa PNP. O karon na mga kaigsuunan, dawat unta ang report gikan kay Joshua Urag. Oplan kontra bigay gitutukan sa COMELEC. Joshua! Oplan kontra bigay bigay sa COMELEC gitutukan. Ang COMELEC Supervisor Attorney Alvin Prandetti Canta sa Surigao del Norte mipahayag sa mga nagkadaiyang paagi sa early campaign sa mga kandidato sa nagkaduol nga BSK o Barangay and SK nga piniliay. Dugang niini daghan karon ang mga kandidato na matikdan nga nakalapas sa regulasyon sa kontra bigay program sa COMELEC. Sa dugang pa gipadayag sa COMELEC ang ilang pagpakig-koordinar sa Anti-Money Laundering Council aron imbestigahan kung adunay dili makatarungan nga pag-withdraw og kwarta sa dako nga kantidad sa bangko sa bisan kinsa nga kandidato sa umalabot nga pagpiniliay. Kini gihimo tungod kay nakadawat sila og mga reklamo nga may kalabutan sa sayo nga pagpangumpanya bisan pa sa wala pa ang opisina nga panahon sa pangumpanya. Gipadala usab sa COMELEC ang pagpangusog sa anti-premature campaign og mga hotlines diin ang mga tawo nga may kahilabutan mahimong mag-report direkta kung aduna sila nahibalaan nga kaso sa pagpalit og boto sa lokal nga kagamhanan ug usab ka anti-epal committee ang gitalaga ang nag-atiman sa mga paglapas sa mga kandidato. Sumala sa pipila ka katawhan nga nakadungog sa pahayag ni Attorney Canta, mahimo nga imposible alang sa COMELEC nga mabantayan ang tanang porma sa pagpalit og boto sa tanang barangay sa tibuok Surigao del Norte. Tungod kay kini nagpadayon sukad pa sa una nga mga panahon og adunay mga kandidato nga dili naigo sa ingon. Sa ingon niini nga pananaw kitang tanan nakita nga padayon ang isyu sa pagpalit og boto tungod sa pananaw sa atong mga botante. Adunay uban nga kulang sa impormasyon mahitungod sa kritikal nga bahin sa paggamit sa atong katungod sa pagboto. Adunay usab uban nga nagdepende sa kwarta nga ilang madawat panahon sa piniliay. Busa gipangayo ni Attorney Canta ang aktibong pagpartisipasyon sa publiko sa pagtan-aw og pagsusi sa bisan unsang porma sa pagboto sa mga local government mga nagbabata. Salamat ka Joshua Oraga. Kuran ang ato usa si Sir Jun sa iyahang report dito sa Iligan na atong dawaton si Sir Jun usa. Sir Jun? Okay, dito ako na ito ang mga report gikan sa ilang record. So, na naman diri ang report ni Nandales ni tawagan ni
Sabati. So ato salita ang report ni Mar Sabati. Okay, so dili sa ihigan atong gitanaw ang ato ang mga balita dili sa kainitan no sa tama gani kini Sikaw sa Lala del Norte ang pagpunsod patay sa tulong tao sa Barangay Inudaran na may case build up. Kini sa report ni Mar Sabati apan ato kasi ni Yulat no kung tabahin sa iyang report. O dili sa report no sa tawag gani kini sa Cotabato City pinagi ni Yusuf Makabuat siguro atong daton ang report ni Yusuf Makabuat. Yusuf Boy. Sa probinsya ng Basilan, opisyal na simula ang seremonya para sa Assistant for Security, State Immigration, covering for advanced security in Bank for African Ginagawa, pero ilan noong pagkipa. Ang proyekto ng Aspire ay pinunduhan ng pera ng Japan ang magitan ng country na nagkakalaga ng pera ng 29 million Japan and ipinatutupag United Nations Development Program o UNDP. Ang proyekto ay naglalayang magdagdag ng isang sistema para sa pamamahala at was ng mga pribadong pag-aari ng small and light ribbons or SALWS at suportahan ang socio-economic development ng mga residente sa mga target na komunidad na pinili ng MILF ng gobyerno ng Pilipinas. Isa ang basilan sa mga pilot site na natukoy magkatapos sa area ng mga talakayan sa mga stakeholders dahil sa dati nitong karanasan sa pamamahala ng SALWS sa ilalim ng eksekutiva ni Governor Hataman. Si Ambassador Koshikawa sa kanyang video message ay nagpahayag ng kanyang pasasalamat sa matibay na pangako at suporta ng Joint Normalization Committee, Government of the Philippines, Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, Joint Normalization Committee o Islamic Liberation Front, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police sa Basilan. Ngayon din ang UNDP para sa patuloy nitong pagsisikap sa mga hakbang na talakayan ng mga stakeholders. Tumalo sa nasabing seremonya sina Secretary Carlito G. Galvez Jr., Special Assistant to the President Antonio Ernesto Lagdameo Jr., National Defense Secretary Gilberto C. Chidoro Jr., Interior and Local Government Secretary Benjamin Avalos Jr., at Bank Chief Minister Ahod Alhaj Maran Ibrahim, Basilan Governor Haji Magsaliman Ataman, Dr. Srinivas Kumar na Team Lead ng Peace and Stabilization Program ng UNDP Philippines. Tumalo rin si Retired Colonel Michio Suda, First Secretary Political Section ng Embassy of Japan sa Pilipinas at iba pang mga miyembro ng national at bangsamoro government. Sinabi ni Ambassador Koshikawa ang kanilang pagkilala sa kahalagahan at kapayapaan ng Mindanao at ng katatagan ito ay hindi lamang sa rehiyon kundi ng buong Pilipinas. Ang pagbubukas ng mga pilot sites sa ilalim ng Aspire ay isa pang mahalagang hakbang patungo sa layunin ng pag-decommissioning at normalization, dagdag pa niya. Mahigit 2 dekada nang nagtaakbat ang Japan sa prosesong pangkapayapaan. Sa ngayon, mahigit $515 million sa mahigit 100 proyekto ang naisagawa sa ilalim ng Japan Bangsamoro Initiative for Reconstruction and Development o JGRE. Ang Japan ay nananatiling nakatuon. Suporta nito para sa pag-uunlad ng proseso ng nasabing pangkapayapaan at pagsusulong ng pag-unlad sa Mindanao. Ako po si Yusuf Makabuat mula sa Cotabato City Farm na buulan. Okay, so Mauto, klaro ba niya ang report ni Makabuat ni Pla? Yes, Sir Jun. Klaro ka. Hello? Yes, Sir Jun. Yes, Hello, Raxi? Yes, Sir Jun. Klaro ka. Okay, good. So siguro, kini kabahin sa tawagan hindi sa barn na nagpailayan sila o panagtagbo sa ambassador sa kuan kini na tawagan kini si Japan, no? At pinagin nino sa project sa Aspire Bomb project. So ato
gi-congratulate ang BARM government kabayan ni maong kaintang. So dili ta maglanan or actually atong dawaton ang report ni by as na harap ang sa iyahang report kabayan sa Women Commission nanguna sa matagumpay na paglungsad ng Alright, medyo na nawala ang ato ang connection kang Sir June, basig mo tawag nila sa taod-taod para sa pagdawat sa mga reports, no, gikan isa bidto sa mga pipila ka mga reports gikan sa BARM og sa Bukidnon. Kumana dawat na mga kaigsuunan ang report gikan kang another report gikan kang Joshua Urag kundiin ang paghatag ng report mahitungod na sa pag-abre sa bagong opisina sa City DILG. Josh? Bago na opisina ng legal na mga barangay og City DILG tagabrihan na. Tagpahigayon ang pag-inaugurar sa pag-blessing sa bago na opisina ng legal ng mga barangay sa City Department of the Interior and Local Government or DILG kuman adlaw adtong Oktubre 3, 2023. Mitambong sa programa si City Mayor Pablo Eve L. Dumlao II og City Vice Mayor Alfonso S. Casura kauban sab ang mga lain-lain na mga barangay captains ng syudad. Ang building na himutang didto sa Parotcho Street at bang sa Fish Landing og kini duha ka palapag diin sa taas ang opisina ng Liga ng mga Barangay og sa ubos ang opisina ng City DILG. Kini tungod sa suporta ng City Government of Surigao sa pagpanguna ni Mayor Dumlao og pinaagi sab sa mga paningkamot sa Liga ng mga Barangay President na si Rico A. Nagas og City DILG CLG OO Robert E. Patayon. Kini si Joshua Orag nagbabalita. Salamat kadyaw Joshua Orag sa imuhang report. Ato nga i-try pagtawag si Sir June mga kaigsuunan para sa pagdawat sa ubang pang mga reports dito sa Iligan o sa ubang pang reports dito sa area sa Bukidnon na sa pagbigil sa kabuhan, pagbukas ng kapayapaan at pamamahala sa rehiyon. Sabi ni DWC Chairperson Raymond Carol, sa paglulunsad ng programa sa Sharif Kabunsuan Cultural Complex o SKCC Bangsamoro Government Center sa lungsod ng Cotabato City. Umaasa si Carol na ang WCS ay magsisilbing paalala upang matiyak ang pagsasakatibaran ng mga pangangailangan at atikain ng mga mamamayang Bangsamoro na nakasaad sa Comprehensive Agreement on Bangsamoro o CAB at Bangsamoro Organic Law o ang DOL. Nasilakupin ang iba't ibang ahensya mula sa foreign government, LGUs, CSOs, Oxfam at development partners, particular na ang UNDP at UN Women, pamahalaan ng Canada, United Kingdom, Australia, Netherlands, Norway, Sweden at ang European Union. At magpapita ng kanilang suportan sa matagumpay na paglulunsad ng WCS 2023-2028 ang napakaraming partisipasyon at suporta mula sa iba't ibang stakeholders na nagpahayag ng kanilang pangako ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagtataguyod ng mga karapatan ng kapabaihan, pagkakapantay-pantay ng kasarian at kapayapaan at seguridad sa siyon. Ang mga kinalang pinuno at kinatawan ay nagsapit ng mga mensahe ng suporta na binibigyan diin ang pangangailangan para sa samang-samang pagsisikap na bigyang kapangyarihan sa kababaihan, protektahan ang kanilang mga karapatan at tiyakin ang kanilang buong partisipasyon sa mga proseso ng peace building. Sa paglulunsad, itinahagi ng Puro ng BARM na si Ahmed Ibrahim na ang plano ng aksyon ay hindi lamang tugon sa mga alalahanin sa seguridad ng kababaihan, kundi pati na rin ang kanilang pangmatagalang pag-unlad.
Ang formulasyon ng RAP-WPS ay isa sa enhanced corporate priority agenda ni Chief Minister Ibrahim na maulayong itulong ang inclusive and development para sa kababaihan para na rin ang pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa buong rehiyon. Hasa Arap ng Sabalita. Okay, so maraming salamat Asa Arap sa comment po sa Bato City. So, dili kami lang mga ito ang report niya sa Arap kapag natin sa comment. Dili kami lang din sa report sa Bukidnon na Ginimel Veles. Kini kabahin sa Sir Jun. Sa Berit, sa Mangang Binati. Sir Jun. Sa New Hall of Justice sa Bukidnon. So, ano yan report? Ngayong bulan ka naman kaponsok yun. Nagkasama na binating pagdamalaw ang sumpay ang division sa programa ang KALINAW MINDANAO. Nakapagagad ang kulay ng o ang nakatugod sa bagong pasalidad sa Municipal Circuit Trial Court kung LCPC Rice sa mga kalusyon ang pasubok ng magsimulaw kumain sa negosyon ng sirigulya sa pagbibisyon niya sa pag-request ni Riga. Si Senate President Juan Miguel Zubiri inisal ang service of honor sa mga kalihukang Cuba. Ang Executive Board of the State of Mindanao Leon Pintaso, ipasokal Mayor Anthony Oy, mga uwis, mga official units, Department of Justice, Department of Public Works of Office, Pagino First District Executive Office, Bureau of Fire Protection, Executive Fire of the Philippines o mga pisina. Ang 10 milyones ng dalawang modelong na umano o ang disenyo sa arkitektura ng hatag ng ibang para pagkakasibisyo o pinag-usapan sa mga PNP, judicial hearings o public transaction. Ipamatuan ni Senator Zubiri ang iyan-bili ang mataroon na suporta sa programa. Pinahali sa pagkakil sa pagsukol ng Justice sa Pilipinas sa iyang agenda o iyang ibusupin ng mga pinsan ng sugong budget. Ang salong pasalidad sa korte sa ikasubo, itong pangatong sa mga pamahali sa korte sama sa sugong, orders, sequelas, o duties o hearings nganto na reklamante, testigo o mga adversaryong partido o sa kapilang ang paglaran sa korte. Si Zubiri, may palayan o pasalamat o suporta sa DPW's Bukidnon First District Office o sa pagkatalunod ni District Engineer for the Western Regions sa pagkumpito sa mga proyekto. Si Leo Megdaso ang Deputy Court Administrator para sa Mindanao. Nagpasalamat kay Senate President Zubiri sa paghimo sa inisiatiba sa pagbutang sa bagong kauman mga struktura na nagpupunto sa taas ng diktatura sa pagkakang sustisya sa pagkakataon sa iyo o walay diskriminasyon o kitugaw na kailangan na ang sustisya sa pagserbisyo sa publiko ay eficiente. Dahil may kasunod Mayor at Pilihoy ang inilang gobernador ni Zubiri karoon District Congressman na siya ng Wishes Bukidnon pinalamaan ni Senador Zubiri o ang kanil na Congressman Manay Zubiri. Sinapa na report ni Mel Veles Raxi. Yes, Sir Jun. Surigao pagkakaroon. Yes, Sir Jun. Ako nang ipakuha ng report gikan sa Surigao. Forward. Okay, go ahead. Alright, so sa Surigao, Sir Jun, dawatan na to si Carl Gomonet para sa report. Bahin na sa Socorro Bayanihan. Carl? Nga naghimo sa senior ang isip leader karon gikondenar sa gobyerno kini human sa sunod-sunod nga mga paglagpas sa tawhang katungod justisya, pagdawat og edukasyon ug uban pang pamaagi sa pag-abuso batok sa mga kababayenyan ug kabataan. Sa 3,000 ka mga lumulupyo kadaghanan niini ana nakabulig ug pangako sa ilang katungod kang Senior Aguila ug miingon wala silang gipang-abuso o ginapos alang sa kaugalingong interes. Apan aduna, gihapon uban sa may adto sa Senado ug miingon sa ilang makailisang mga
kasinatian ubos sa pagdumala ni Senior Aguila. Gingalan ang mga testigo nga si alias Jane ug alias Renz nga maong niatubang sa mga senador uban sa DSWD. Sumala sa usa ka panayam, si Surigao del Norte Governor Lyndon Barbers miingon nga ang lokal nga kagamhanan naghimo og paagi aron sa profiling sa ubang miyembro sa gituuhan kulto sa tibok nga lugar sa Socorro. Ang mga opisyal sa gobyerno sama sa DepEd, DOJ, DOT ug DENR. Misuspinde na sa ilang mga aktibidad ug mga programa nga may kalabutan sa gobyerno aron mosunod sa investigasyon. Ang mga kapulisan nagbutang og mga tinagbalantay sa tanang gawas ug sulod sa isla aron paglikay sa posibleng mga ilegal na mga aktibidades sulod sa lugar. Luyo sa daghang mga pahayag nga gipasaka, mahigutungod sa pag-angkon sa sitio Kapihan. Padayon nga nag-agulo og tabang ang tanong membro bisan pa sa mga pagpapahayag sa mga biktima sa Senado. Nasayran ang pagpapahayag ni alias Jane, kadaghanan sa ilang gipangbiyaan ang ilang mga kabatang ug propesyon human nila nag-angkon ang pagkabalaan ni Senior Aguila. Dugang paniini sa edad nga 12, sila pugsun sa pagpaminyo ug pagsiping sa ilang mahimong bana. Diin kung ipasukad sa balod, kini matawag nga child abuse and rape. Aduna usab lain-lain nga profesional nga misurrender sa ilang kaugalingon sa ngalan sa isang leader. Bisan uban pang giawol, tungod niini lain pang lumupyo sa sitio Kapihan nga gitawag nga alias Renz. Sila gibansay sa pagigera, diin sa ilang pagkabanta, gitun-an sa paggamit sa mga di-kalibrang armas. Tungod sa nahitabo nga pagsuspend sa mga programa sa gobyerno matud pa sa lokal sa mga gipagamanhanan, gipahibalo gidayig ni Governor Barber ang buhatan sa DSWD alang sa paghatag og temporaryong panimalay ug suporta sa pang-adlaw. Ang mga implikasyon sa maong sitwasyon mao ang resulta sa kahulugan nga nagpakalatag na ang pagtuo sa kahumanan dugang sa mga testigo. Ang kasagarang miyembro nag-ingon nga miapil sila sa maong kalihukan tungod kay nakita sila og gustong tao nga magtugboy kanila paingon sa langit ug makagagahom. Gambisan ang gobyerno dili makatupong niini. Napasangilungan sila sa mga pulong ug kahibalo sa ilang lider. Impluwensya nga nagpautro sa ilang paghunahuna ang pagtuman og tradisyonal nga pamaagi nga gipasangawahan ang mga 12 anyos nga kababayenan usap ang nagpangabuso sa mga kababayenan. Ang pangaabuso nga ilang gipasaanan nga bahin sa ilang pagtuo. Kini si Carl Joff T. Gumonet, nag-uulat. Makato, Sir June, ang report. Okay. So, dagang kayo salamat na sa report. And, just ano lang siguro, brief din sa another ignan, din ko kumain sa konto sa siguro. Kung gusto mo sa statement na pagawa sa amin sa Surigao local government o provincial government. Ikado sa provincial government, Sir June, nga kung diin na nagpreparar na pod ang ilahang force para sa pagtabang gihapon sa mga miyembro sa Kapihan kung galing mo naog na kani sila sa ilahang area. Okay, so kumusta naman peace and order? Okay lang. Wala na yung problema. So far sa peace and order, Sir June, wala man tayong problema. Okay, so congratulations na lang po dami nga bagong opisina sa Barangay o City DILD. Yes, Sir June. Oo, so kung may kain tangan ni karon sa situation na ni. 30 ka buok, Sir June, ang gipasak-an na og kaso sa kaning premature campaigns diri sa Surigao del Norte. Sugid pa sa gi-report gikan sa Comelec Surigao del Norte. Okay, so salamat kayo na actually, sa katapusan, hindi mga pagpamusil pa sa tulog ka mga tao sa posibleng panagbanit sa yuta. No? Isang sa mga gituan ng mga kaso ay nungdan sa pagpamusil patay na ito mga tao na biktima. Ang maong kaso sa tulog karon, di
hindi mo anak o usa ka tawag kami ganun justification to file action na to sa korte. Yes, Sir Jun. Sir Jun, wala na kita igong oras dito sa Surigao. Muadto na kami sa ang ending. Sige. Salamat. Okay, so salamat kayo. Rocky. Salamat kayo, Sir Jun. Mga katumang kaigsuunan ang ato ang report gikan sa tulo ka pang areas sa Mindanao, ang Caraga, ang Iligan og of course ang didto sa bukid sa Cotabato. Alright, so nilabay na sa isa ka oras sa napuno na impormasyon na para sa Kalinaw sa Mindanao. Magkita na isa-isab kita sa sunod na Domingo para sa isa na sabkahigayon sa paghatag ng updates ng Kalinaw sa Mindanao. Ako si Roxy Adolfo. Ako si Carl Joff T. Gumonet. O ako si Joshua Orag. Maghatag na tunhay sa nanamabungaong Kalinaw, Mindanao. God bless everyone. God bless and